Binubusan mo ka na kami. Dito sa Lipanan. Northbound. Bicol, Lipanan. Alas 9 videos na kami. Dahil tayo sa Bandang Vincent sa Pilar. Mayo 11. Pagka na magawa, kasi tayo nagkuha. Hindi ka pa masayo. Sinawag kami doon sa room sa 280 kay Lede. Nasa loob muna ka rin.
dito. Yan ang sa palok kayo. Hindi man hinahis. Para si Kukot. Madaya, ay. Marino, ay. Okay na umatak. Okay na umatak. Ay, lagyan na lang ang sensor. Yung wire. Hindi na lagyan lang atak. Grabe ko. Sabi mo. Sabi. Tayo na pinahuli. Tuloy tayo. Hindi pa magalit na baba mo na tayo ito. Wala mo ba? Magalit na si Manam. Kailangan baba mo na. Ha? Ikahati lang. Ha? Kung yung rifle na sa ilaw. Oh, camera, kain mo na. Dito tayo ha. Dito tayo ang pastap natin. Kaya mo Sulit na. sa Pagkilaw.